3-0 ang prediction. Oo, medyo strong words, pero sobrang strong. Binigyan nila agad dito si Lasty. At ito, yung tubig, pero mas malakas yung tubig ni H2O. Ball game, hindi ito katulad nung nangyari ng Game 1. May dikit sa pader, that's gonna be Yawi. Yung kanya, hindi niya magamit yung Tyrant Stage. Another one na naman para kay Lee. Pero H2O, siya yung lumubog. Pero yung Torre na lang daw, sabi ng Red Esports, nakuha yung mga Torre. Pero pasok doon, pero masakit ang damage doon ni Carl TC. Pero si Pew, pumasok with the bread of the ocean. Ngayon, pupunta naman tayo sa Game 2. Kung hindi mo pa napapanood yung Game 1, mas magandang unahin mo munang panoorin yon kasi marami tayong kukuning mga info galing doon. Pagdating sa drafting ng Game 2, tingin ko yung first 3 picks ng Bren at NXP ay medyo match-up lang. Hindi ko lang gusto yung last 2 picks ng NXP dahil nga Ling yung kalaban nila, mas maganda kung kumuha sila ng mga hero na may crowd control. Possible yung Ruby, Carmilla, Cyclops o kaya Eudora para meron silang surprise pick gaya ng ginawa ng Bren sa Kadita. Pero maliban sa surprise pick, magandang counter pick din yung Baksha at yung Kadita sa lineup ng NXP. Pagdating naman sa laning, ganun pa rin ang ginawa ng NXP at Bren. Gold lane si Rene J, XP lane si MB, top lane ang side nila si Flap, tapos bottom lane si Ribo. Ang pagkakaiba nga lang sa Game 1, kung kanina mas mabilis mag-clear ang Bren, ngayon naman mas mabilis mag-clear ang NXP. At katulad pa rin sa Game 1, sinamulan pa rin ng tank ng Bren yung blue buff nila. At dahil nga NXP naman yung mas mabilis mag-clear, kaya ito yung nangyari. If they could at least ship one win, that would definitely boost their morale. And tatandaan mo, one win lang. 3-0 ang prediction. Oo, medyo strong words, pero sobrang strong. Binigyan nila agad dito si Lasty. At ito, yung tubig, pero mas malakas yung tubig ni H2O. Dahil nga malakas sa early game yung Valier, kaya nakapatay agad sila. Pero kung napansin nyo doon, nakuha pa rin ni Ling yung Lito kasi hindi niya ginamit yung retribution niya sa blue buff. Maliban doon, dalawang support yung napatay ng NXP. Ibig sabihin, hindi pa rin nila nape-pressure yung Ling. Ang malaking advantage lang nun, maagang nagkaroon ng kill si H2O. At i-maximize pa nila yon sa pagkuha ng gold tower sa bot lane. Isa pang problema ng NXP, hindi ganun kabilis mag-clear ang Valier sa lane. Kaya ibig sabihin, mas matatagalan makapag-rotate yung mage support nila sa mid lane. Pagdating naman sa Bren, ang priority lang ng Kadita nila is magpa-level 4 agad. At dahil nga mid to late game palalakas yung hero ng Bren, kaya okay lang sa kanila na mag-focus lang sa farm sa early game. Pero pagdating sa NXP, hindi nila na-maximize yung Valier nila. Dahil nga sobrang lakas ng Valier sa early game, hanggat maaari dapat sila yung nagiging aggressive. Mapapansin nyo rin sa bot lane, kinukuha na ni H2O yung gold sa tower. Pero pagdating naman sa mid lane, free farm lang din yung Kadita doon. Maliban doon, hindi ko alam kung bakit balik sa top lane yung Valier. Tingin ko hindi siya basta-basta mapapatay ng Ling at Barats kasi meron siyang Purify. At dahil magpapakita yung Valier sa top lane, kaya mabilis yung magiging reaction ng Bren dito. Papasukin agad nila si H2O kasi wala yung Valier na kaya mag-protect sa kanya. And Barats kasi yung usually kinukuha sa kanya, it's either Avarice pero ang most common is yung Festival of Blood. Totoo yan. Totoo yan. Kumbaga, sustain. And that, I believe, the only Barats na nanalo sa atin dito coming from Dilar, he actually uses Festival of Blood. Pero speaking of blood, madugo ang laban dito. Yung tubig naman ng kabila, ang nawala. Yawi rito, habol Red Esports, Carl TZ, going in. Ito yung isa sa magiging problema ng NXP sa Game 2 at Game 3. Kahit maaga nakalamang si H2O, hindi pa rin nila maprotektahan. Ngayon, punta naman tayo sa sunod na objective na kukunin nila. Yung turtle, kung mapapansin nyo, bago kinuha ng Bren, inusog muna nila yun palapit sa side nila. At nung nakita nila yung YSS, tinarget na agad nila yon. Kung mapapansin nyo, naiwan na naman mag-isa si H2O sa likod. Yun ang pagkakaiba ng marksman tsaka assassin na core. Kapag assassin yung core nyo, pwede nyong iwan sa likod. Pero kapag marksman, hanggat maaari dapat may nagpo-protect doon. Kahit namatay si Flap sa teamfight na yon, pabor na pabor pa rin yun sa Bren. Dahil nga nakuha na nila yung turtle, napatay pa nila yung core ng NXP. Mapapansin nyo rin na pantay na yung team gold nila. Ngayon punta tayo sa sunod na teamfight. Susubukan patay ni Carl TC yung Valier sa mid lane. Pero dahil maganda yung pwesto ni Yawi, kaya madali niyang nahuli yung Kadita. Ang problema nga lang, support pa rin yung napatay nila. At katulad ng ginawa ni H2O sa Ling niya, mag-i-split push din dito si Carl TC. Pero ang kinaganda dito, nilagay nila si Flap sa mid lane.
Dahil nga mas madaling madedefend ni Flop yung mid lane, kaya mas magandang siya na lang yung mag-defend doon tapos mag-split push na lang ang Ling. Maliban doon, mabilis pa rin makakahabol yung Ling kung sakaling magkakaroon ng teamfight. At dahil nga kulang sa crowd control skills yung NXP, kaya kahit gumag sila sa Ling, hindi pa rin nila basta-basta mapapatay yun. Ngayon, punta ulit tayo sa sunod na objective. Makita nyo ulit sa teamfight na to kung gaano kabilis papatay ng Bren si H2O kapag nakita nila. Side lane kasi merong madaling hulihin doon. Oo. Hindi ganun eh. Hindi talaga ganon. Pero ito another turtle na naman ito. Will Bren Esports once again take this one? That's gonna be the question. Pero may kasana doon si Yawi. Pero medyo malayo yung kanya. Hindi niya magamit yung Tyrant Stage. Another one na naman para kay Lee. Pero H2O, siya yung lumubog. Siya nga yung tubig dito. Pero habol na naman Bren Esports. Sa kanila na yata ang bola. Flap PC might actually go down. Pero si Yawi ang nawala. Bawi dito. Oh my 3 goodness. is to 1 ang nawawala. Sunod pa si Renny J. Almost a wipeout. Is it a wipeout? It may be dahil ang buong miyembro ng NXP ay nabura sa laban na yun. At dahil nga maaga namatay si H2O, kaya mas mahihirapan ng pumalagang NXP. Na-wipeout sila kapalit lamang si Flop, kaya sobrang laking advantage nun para sa Bren. At dahil nga nasayang yung early lead ng NXP, kaya mahihirapan na silang bumawi sa laro na to. Iisa-isahin ulit ng Bren yung mga objective na kukunin nila. At kung mapapansin nyo, mag-i-split push pa rin si Ling. Mawawalan ka na ng buff eh. Hindi ka na nakakuha ng buff. Ibig sabihin, yung gubat mo, wala ka ng pagmamayari doon. Yes, parang total control na ng kalaban nyo. Pero ito na naman, nagkahulihan na naman sila dito. Si Chester ang nahuli. Ang ganda ng Winter Truncheon doon ni Chester, pero ang tanong, enough na ba yun? Dahil yung revitalized nila pag doon, habol dito, look at Flop TC, that Black Dragon going inside the base dito ng NXP Solid, pero may kapalit yon, si Lasty yon, pero na ngayon, 1-for-1 yung naging trade sa laban na yon, pero makukuha pa ng Bren yung turtle. At pagtapos niya makuha yung turtle, mga second tower naman ang sunod na objective na kukunin ng Bren. Pagtapos nila makuha yung turtle tsaka yung dalawang side lane second tower, magkakaroon na ulit ng teamfight sa mid lane para naman makuha nila yung second tower sa mid lane. Napakaganda rin ang gagawin ni Pew dito. I-reserve niya talaga yung skills niya para kay H2O. Isa to sa mga dapat yung tandaan, lalo na kung kaya niyong i-burst yung core ng kalaban kahit support lang kayo. Kahit maraming beses siyang may pagkakataong gamitin yung ultimate niya sa ibang kalaban, hindi niya basta-basta ginamit yon. mabubura tol, pero si Lasty yata ang gusto nila ditong puntiryahin, pero makunat ang gulong, pero may tulong doon sa gitna. Carl TC, medyo iba-iba yung laban dito, pero yung Torre na lang daw, sabi ng Red Esports, nakuha yung mga Torre, pero pasok doon, pero masakit ang damage doon ni Carl TC, pero si Pew pumasok with the Bread of the Ocean, double kill dito ang Kadita. Inyo bang nakita na halos naubos na ang mga miyembro ng NXP Solid? Isa na lang ang natitira, it's Renny J. Ngayon, ikot-ikot doon. Kaya mo bang depensahan to? Kailangan niya yang gawin dahil matatalo sila pag di niya napatay ang minion wave. Tama yung sinabi ni Rob Luna na dapat i-clear ni Renny J yung minion wave na yon para hindi matapos ng Bren yung laro. Pero tingin ko kaya pa rin i-clear ni Renny J yon kahit nasa tower na. Bukod sa low HP yung kalaban, meron siyang katulong na tower sa pag-clear nun. At dahil nga namatay siya, kaya pati yung third tower sa mid lane nakuha na rin ng Bren. Pero hindi mo rin masisisi si Renny J sa naging desisyon niya. Dahil nga possible pa rin siyang mapatay ng kalaban sa tower, kaya hindi natin malalaman kung tama ba o mali yung naging desisyon niya doon. Malaki na yung naging lamang ng Bren, kaya kailangan na lang nilang kunin yung Lord tapos tapusin na yung laban. Hindi ko sigurado ulit kung tama ba yung naging desisyon ni Renny J dito na subukang agawin yung Lord ng Bren. Maliban sa merong retribution si Carl TC, kapag namatay siya tapos may Lord ang Bren, hindi na sila makakapag-defend. Tingin ko hindi rin umabot yung skills ni Renny J dito. May natira sa retribution ni Carl TC, pero dahil nga sinacrifice ni Renny J yung sarili niya, kaya hindi niya na madedefend yung Lord na yon. Napakaganda rin ang huling gagawin ni Ribo dito. Kasi nadilaan si H2O. Nako! Tinura! Tarara! Pero yun na nga, yung H2O ay mabubura. Sa may likod may Winter Truncheon, pero wala pa rin yun dahil wala ka pa din matitira sa iyong buhay. Now, 4 members of NXP Solid are going down. Gawin mo ng 5 dahil ang base nila dito ay mawawala. Pero sabi ng Bren, pipi muna. Pero sila sa gilid. Nakilala sila, wala silang minion. oh my! This is gonna be it.
2-0 match point already for Bren Esports. Sana may mga natutunan ka sa guide na to. At kung gusto mo gumawa pa ako ng mga ganitong video, i-comment mo sa baba kung anong team ang gusto mong mapanood. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.